Okay, so what's up? It's me, Aaron TV, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe! Yun. So today is, ano ngayon? February 2, and I'm with my girl. Pupunta kami ngayon ng Daan Kalikasan, the famous one in Kalikasan, together with her. Batang pasaway na naman kami, guys. Ano masasabi mo? Wala. Ayan, so ayan guys. So andito kami ngayon sa Alaminos, sa bypass. Kung natataan kayo dito. Ayan. So this is the first time na pupunta kami dun sa Daang Kalikasan and to witness kung gaano kaganda. Sana nga hindi kami ma-fail dun sa gagawin namin. Ayun, kung ano mangyayari, yun na lang din. So take out na kami, guys. Kita-kits tayo dun sa Kita-kits tayo dun sa Daang Kalikasan, guys. Bye. Bye. Arrest sa amin, guys. Arrest. Ayan. Supposed to be dapat i-meet namin si Reed Motovlog kasi today yung schedule niya na pagpunta niya doon. Kaso lang, yun nga, gawa ng hindi maayos na schedule. Ayun, yung chan ko medyo hindi maganda. Kaya ayun, hindi nakapunta. So ngayon kami pupunta. Okay? So kita-kita tayo doon, guys. My God, wala akong medyas. Go. Oh my God, taas. Ay. Alis na kami, guys. My favorite place kapag bumabiyahe ako dito, banking. Yeah baby. Oh, Volta Estrada. Oh, dami sasakyan ngayon, boy. No pansin sila, no pansin. Ha? Pilay ko nga, nakalimutan ko eh. Yun lang. Ibilang mo kasi yung damit ko eh. Akala ko makakasampung damit ka na naman eh. Natin tong daan na to. Pinagbabawal na teknik. Benjamin! Shoutout sa iyo, guys. Shoutout sa mga yan. Dito na kami ngayon sa Junction Sukuni. Lagi ako nagkakamali dito sa mga turn ko dito. Pagpakanan, yung papuntang Aguilar, and mga Tarem. Magkakasunod lang yung bayan dito, guys.
bayan kami ng Bukalyon. Ito yung may malaking ano eh, yung Carabao. Ayan o. Kita nyo. Ganting magsasaka. Dalawang bayan guys. Okay, so bayan na ng Aguilar guys. May mga galing na rin dun eh. Marami kami mga nakakasalubong na mga riders. Ibig sabihin galing sila dun guys. Dito na tayo bumili ng pagkain. Wala nang pagkakainan doon. Okay naman ang tayo dito. Diyan na yun eh, malapit na. Pwede kaya dito? Ito. Ito tayo. Ayun o, 7-Eleven. Okay, so hanap lang mo ng makakainan guys. Searching for food. Tayo banda. Hindi ko alam kung saan yung palengke nila dito eh. Ito. Pwede ba dyan? Ay, pwede mag-park. Doon. Kain muna kami guys. Magtama dito. Ayan. Searching for ano guys, food. Dito kami ngayon sa bayan ng Aguilar. Pinasal? Okay, so wala kaming nakita dito sa Aguilar. So sadyang hindi lang talaga kami familiar dito. Punta na kami dun sa ano guys, Nakatarim. Doon na lang kami kakain. Init. Yan na yung bag mo? Hindi mo na yan, no? Nag-iihi pa ako. Malapit lang naman na. Let's go. Ayun na, kayo na. Ano tayo? Ikaw Doon lang, Rod. Malapit na. Yun muna, baboy. Babayan ng mga karel. Malapit niya. Dito. Ayun, ang daming pumupunta ko, nakaban. Okay, 1 kilometer, baby. Okay guys, so dito na kami ngayon. Saan tayo magpa-park dyan? Parking area. O sige, baba ka muna, babe. baka may bayad dyan. Wala. Sarap makipagabulan sa Aerox at saka Raider. Oh. Ay, sorry. Ano tayo paglalagay? Di sila si Reggie to ah. Si Reggie. Samahan ko sa BUR. Bakit punta sila dyan? Oo. Toy, sir! Toy! Tara niya? Pa, saan kalikasan? Upang kami may kuma. Saan kayo nga? Juan. Garot! Nagpapartakay tayo. Pupunta rin pala sila. Sabi ko na nga po, pupunta sila eh. Sa SI, mga tarim. Mga tarim. Okay. Iihi na ako. Look messy. Look like Messi. Ang daming tao, babe. Maraming tao. Ah? Push? Dyan lang naman, no?
Push natin, push. I-push. Dami pero. Order ka tapos. Pwede bang tubig na lang? Pwede bang tubig na lang? May tubig sa 7-Eleven. Tubig. Next counter daw. Oy, dito ang pila. Dito ang pila. 45 minutes. Wala, medyo matagal, boy. 45 minutes. Waiting. 45 minutes, guys. 45 minutes. Ang tagal. Ang dami kasing tao. Ano? Hanggang labas yan, maraming tao. Ayun, so tapos na kami kumain. Ito namin ito ngayon sa Daang Kalikasan. Yan. Ha! Tagal namin kumain, 2 hours. 2 hours. 2 hours kami kumain. Then, ayun, punta na kami doon. Huh. Daming tao kasi. Paano yung maraming tao? Ayun o. Yan, ang dami-daming tao. Yan guys, musikero, musikero. Okay, tara. So, pupunta namin ngayon guys. Gusto namin kumain. And it is 2 PM. Ay, init. Ano na tayo? Tignan natin sila. So, we got company. Nandito sila Sir Reggie, tapos Sir Noel. Vlog. Kuya Tera. Okay, Benelli. Woohoo! Ano kami guys? Daang Kalikasan, mga taren. Ano yung kasama natin? Oh, that's nice. Nawala yung mga kasama namin. Daming pumupunta. Dami oh. Aerox Gaming, Aerox Gaming. Ganda ng daan. Solid. Woohoo! Yan ang mga mountain. Gandong sa taas oh, grabe. Solid. Oh, nice road. Yeah. Woo! Solid. Pakyat boy, pakyat. Wow, grabe, sobrang taas nito. Tarik ang nandun sa taas oh. Woo! Tira! Solid. Uphill. Yeah, tira. Woohoo! Solid man. Pakyat ka, pakyat, taas. Whoop. Yan oh. Nice. Ganda ng solid oh. Overlooking yan. Oh, daming tao boy. Solid. Daming tao boy. Shout out sa inyo. Shout out. Shout out. Tayo pupunta dito. Siyempre ito sa pinaka-duhuk. Ganun oh. Cute. Solid men. Ang gandang boy oh.
Nagre-record ba? Yes, it's recording, baby. Pupunta ba tayo dyan? May nahulog na nun. Tara na tayo. Okay, so dito na kami ngayon sa Taang Kalikasan. Ayan, daming tao. Daming tao. Baka solid sa lugar na to. Solid talaga, solid. Tignan nyo guys. Wow! Overlooking the bird's eye view to ng ano eh, ng buong mga tarim. Yan. Woo! Are you not going to take pictures? Yan. Wala kaming ibang gustong gawin kundi titigan na lang yung view. Kasi ang ganda talaga dito guys, solid. Tira nyo. Tara, punta tayo doon, oh. Doon. Tara, doon. Doon tayo mag-picture taking. Nagbabari lang ng mga camera dito. Sobrang daming riders. Tas mga turista. Grabe, sobrang solid, men. Kaming tao. Oh, ingat. Ay. Doon sa taas. Ah. Doon. Bangin na yan, boy, bangin. Ingat ha. Baka malaglag ka sa ibang tao. Ingat. Hindi ako prepared dito ah. Bakit? Trekking to guys, trekking. Taas na akit din namin na yan. Nandun. Doon kami galing. Bira! Ako uling bundok na yung naakiting ko. Tutubo ka. Bira! Sa baba oh. Wow, nice. Sa baba oh. Taas niyan. Solid. Ayan, doon kami galing kanina. Doon. Overlooking. So nice here. Pupo na lang tayo dyan. Ang Kalikasan. Kami galing kanina guys, oh. Doon. Grabe, ang ganda dito guys. Sobrang solid. May signal ba? Hindi na tayo may Lahat yung may mountain. Check this out guys. Sobrang taas. Kung nalaglag ka dito, patay ka. Ayan. Oh, hangin. Ayan. Oh, hangin. Uwian na. Ingat ka, baka malaglag ka na naman. Ay. By the way guys, ito nga palang daan na ito, tawag dito Daan Kalikasan, na matatagpuan dito sa mga Tarem. Then tatagos siya sa Zambales. Parang ano siya, ingat. Ayan, parang ano siya, daan from mga Tarem, then tatagos siya. Lalabas na to sa ano, Zambales. Ingat babe, ingat. Oh. Shots, nakakatakot. Talang niya. Right. Ayan. So, pauwi na kami guys. Then, dito na rin siguro namin tatapusin yung vlog namin dalawa. Ayan, so I hope na-enjoy nyo itong trip namin dito sa Daan Kalikasan. Ayan. Daan Kalikasan. Ayan guys.
hindi pa ako makapag-shoutout, pero shoutout ko na lang kayo dun sa susunod na video ko. So, thank you for watching. Please like, share, subscribe, and continue for watching kasi marami pa akong upload na video soon. So, kita-kits sa susunod na video, and bye! Bye! Parang ang pangit nung ending ko. Yan, sige bye guys! Ano tayo, bebo?